主の皆高く輝く。どうぞ。Thank you, God loves you。Nadama mo, naranasan mo yung amazing love ng God. Hindi ka na hihiwalay eh, kahit anong mangyari. Hihiwalayan mo ang kasamaan. Mamani-mani mo na lang lahat ng mga hihiwalayan mo ang talagang yung kasi sabi naman talaga na, ng Diyos, di ba? Paano kita inibig? Di ba, alam mo, inibig ka. Paano ka inibig ng Lord? Di ba, galing ka sa masasamang lugar kung saan kanya kinuha, nilagay ka sa liwanag. Na kung babalikan mo yung dilim na pinanggalingan mo before, ma-i-inlove ka kay Lord na, Lord, thank you. Diba tayo nga lang, tanggalin tayo ng naging asawa natin sa dati natin. Kumaga, dati, lungkot ako, dumating ka sa buhay ko, yung parang ganun. Eh, di lalo si God. Dumating ka sa buhay ko, nilinis mo ako, pinayaran mo yung kasalanan ko, and thank you. Then they all, minsan talagang tusong kalaban na nakawan ka pa rin, ano? Pero you still, kasi sabi ng Lord, I will fight for you, just you need to be still. Mm-hmm. E di manatili ka. Eh, lalo ngayon, sabi ng Lord. Kung manakawan ka man, God can bring it double, triple. Labanan mo si Satan, sabi niya, balik mo yung ninakaw mo, balik mo in the mighty name of Jesus. Kaya ibalik ni Lord lahat yan. Diba? Ibalik mo Satanas, wala kang karapatan. Balik mo. Do not worry. Balik mo Satan, wala kang kay, wala kang do karapatan. Do not worry for what will be stolen or lost for you kasi ibabalik ni Lord yan. Kasi we can command nga daw eh. God give us authority to bind him. No, talian siya sa buhay natin. We are victorious. Ako nga, inanuan din ako ng doktor eh. Anemia. Just this declare no, victory. In Jesus' name. Yes. Dugo ng Diyos, nasa katawan ko. Anemic na daw ako. I am the child of God. Anemic daw pala, they're going to leukemia. But no, in Jesus' name. Nananakot ang mga doktor. Bakit ganon? Eh wala, ang mga doktor naman, hindi nyo ba napapansin, ang ospital dito, hindi naman nila kayang gamutin yung root cause ng sakit mo. Ang gagawin lang nila sa ospital dito, bibigyan ka lang nila ng maraming gamot. Bag na gamot. Yes, puro gamot na inibigay sa'yo, pero... parang inaano lang nila. Totoo. Basahin ko ulit. I love this verse talaga. A new commandment I give to you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another. By this all will know that you are my disciples if you have love for one another. Amen. Grabe na. So paano mo ngayon ilalove ang another? Amen. Magtatangi ka ba? Ito lang gusto mong mahalin. Yung gusto mong mahalin, yun lang baba mahalin mo. Di ba ang Diyos, hindi naman ako naging kaibig-ibig. Inibig niya ako eh. Parang ganun na lang yung maging comparison talaga natin, eh, no? Yung sarili. Lord, hindi man ako kaibig-ibig, ngunit inibig mo ko. Kaya itong taong to, kahit di rin po kaibig-ibig, eh kung ako lang po talaga to, tatadyakan ko to, sisipain ko to, gagantihan ko to. Kung ako lang to, Lord. Pero by the grace of you, hallelujah. Sige, ano nga ulit yung Bible verse na yan? Hallelujah. Ano? Hallelujah. Anong Bible verse na yan? Hallelujah. Yung ano, ito yung John 13, 34, 35. Diba, hinuli si Lord, tapos nagalit yung isang disciple niya. Yes. Inano niya ng tabak. Inano yung tenga. Yung tenga niya, pero no? Pero anong sabi ni Lord? Sabi ni Lord, huwag mong hayaan na ano. Sa kamay mo pa makasala. Hindi niya pa inano kundi. Oh, yun, yung revenge. Yun, revenge by your own strength, di ba?
No, no. Not revenge. The vengeance is me. Yes. Maaga tayo. Revenge is not for us. Yes. It's God's. Yes. Si God ang mag-work out doon. Still yeah. lang tayo. Talagang still in the forgiveness presence. Yeah. And love. Forgiveness. Diba? Mahirap mag-forgive pag wala kang pag-ibig ng yes. Panginoon. But hirap. Forgiveness pero, even to the enemies is possible mm-hmm. when God's love kaya yung mga is with you. Kapatid, yung mga tao na hindi makapagpatawad, ito po yung nagiging sanhi ng karamdaman. I encourage them na forgive them na po, forgive them na kasi talagang wala na. As in, ang bait naman ni ate. Pero sa likuran mo, wala namang kasi ano, mahirap dun. Ayan. Yan, wisdom din niya, wisdom. And bigayan. Tsaka anak ka ng Diyos eh, no? Bigayan give love. Mo. Kahit not, sa sasakyan. Not in a Christmas only, but every day give love. Hallelujah. Diba, ayun nga, nilagay ko nga kanina sa akin palang ano, profile ng usap sa akin yung word na yun na ano nga, binilagay ko kanina. Oh, na bibigay siya talaga ng ano eh. For, talagang ano eh. Give, bibigay siya ng gusto ko na nalimutan ko ito, nakanawala. Nang sign. Every day, sa pagising mo pa lang, talagang meron ka ng sign na maano, yung huni ng ibon. Talaga, nangungusap na, oo, no? Nangungusap na, sabi peace. Ko, praise the Lord. Alam bang ibon, ate, bansag ng ano, symbolize ng peace talaga. Grabe. Huni ng ibon. Ano, basta gawain. Wala namang door, ibon, pero nakakarinig ka ng huni ng ibon. Nag-duty ako kagabi ha, 17 hours. No sleep ha. Pero si Lord talaga pinalalakas niya tayo, diba? Amen, ate. May hindi man lang pumikit yung mata ko eh, talagang dire-diretso wow. Kung nakikinig sa ano. Sabi ko, huwag niyong hayaan si Satan na mag-ano sa isip ko talagang. Amen. Amen. Lalabas ako pa. Walang katulad, walang kapantay ang pagmamahal ng Diyos. Walang katulad. Yeah. Tsaka ang sarap awitan ni Lord. Promise, pag in love ka sa Kanya, no? Yung pupurihin ka ito sa awit. Natin. Ikaw, Brother Oli. Kanta ka muna kay Lord. Brother Oli, okay ka lang magsalita dyan. Kahit kanta naman, what can you say? Ay, teka lang, nakikinig ako eh. Jesus. Ganda ng kantang kasi yun. Po, minamanage po ni Brother Orly yung ano eh, yung aming live session for our Webex. Ang title nun ate, alam mo ba yung kantang yun? Yung kantang yun. Yung biyaya ng Lord, sobrang biyaya. Man, kasama yung praise and ako nagpa-praise. Online din? So, nagaanap ako ng song. And, yung nakakita akong bagong group sa Japan na kumakanta sila ng Japanese. Yung mga lumang English song. Oh, Japanese nila. Nila. Hindi ko rin pa na-discover yan ah. Turo po pa. Ay, to, Sokdulang Biyaya, maganda. Sige, sample naman ng kanta. Actually, yung kinanta ka nila. Kanta ka. Sa present, ay wala po kayo. Oh, ah, nasa online pa ako eh. Here are praises, yung Hillsong. Oh. Na ginawang Japanese. Japanese. Ganda. Ganda pag Japanese. Kasi lalo na sa Japan tayo talagang, ano talagang kailangan natin mag-effort for Japanese. Yes. Even for extra songs. Extra effort yan kasi hirap talaga sila pero walang imposible. Yes. Tsaka panahon na. It's time. Oh. Nasaan tayo na lang? Ito, maganda to. Ang powerhouse, ano? Ano ba? Matalo ka ba si Kuya Odi? Alam na po. Sige, kanta. Kanta ka. Sa buhay ko, lagi mong lahat. Nalito, dahil sa biyaya mo. Habang buhay, magpupuri sa'yo. Walang hanggang katapatan.
isa. Buhay ko'y lagi mong narito dahil sa biyaya mo. Habang buhay magpupuwis sa'yo, pupuwiin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kalwalhatian, at ilaan mo'y di mapapantayan. Ang hanggang katapatan sa buhay ko'y lagi mong lakad narito dahil sa biyaya mo. Yes, more dahil sa biyaya mo. Bang buhay magpupuri sa'yo, pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kalwalhatian, itatilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kalwalhatian, kadatilaan mo'y di mapapantayan. This is Lord, ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Ito sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin, pupurihin ka namin, Lord. Hallelujah. Use us now, Lord. Lahat kami ng mga anak mo, lumalabas ngayon, Panginoon. Lagyan mo ng kapangyarihan mo. Lagyan mo ng alat yung aming mga labi. Lagyan mo ng apoy na kapag sinabi namin na God loves you, ay kumilos sa mga Japanese people, Lord. I pray in Jesus' name. Kurabasik ka. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, nagdapilain ka sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kalwalhatian, ikadakilaan mo'y di mapapantayan. Yes, Lord, di namin kayang pantayan. Domo arigato gozaimasu. Don't forget to like, share, and subscribe. Patane.